Magandang gabi. Welcome sa Pampatulog Stories. Bago tayo magsimula, shoutout sa ating mga listener, kabilang sina Boss Obet ng Cabanatuan City, Luz Viminda, Chantal Cruz from Cebu, Raymond Flores from Turod, Quezon, Isabela, at sa iba pang sumusubaybay sa ating mga kwento. Maraming salamat sa inyong suporta. Marahang humihip ang hangin at ang gabi ay unti-unting bumabalot sa paligid. Sa sandaling ito, wala kang kailangang isipin. Wala kang kailangang habulin. Hayaan mong bumagal ang lahat, ang iyong paghinga, ang tibok ng iyong puso, at ang takbo ng iyong isipan. Isang malalim na hinga, dahan-dahan, at saka marahang ilabas. Muli, isa pang malalim na hinga, habang ang iyong katawan ay unti-unting lumulubog sa katahimikan. Ngayong gabi, dadalhin kita sa isang payapang alaala, isang hapon na puno ng simpleng saya, isang mundong walang ingay, walang pagmamadali, kung saan ang hangin ay may dalang kwento at ang bawat sandali ay marahang dumadaloy. Pumikit ka at hayaan mong tangayin ka ng kwento sa isang hapon ng dekada 90. Marahang humihip ang hangin at sumasayaw ang mga dahon ng mangga. Sa isang tahimik na hapon, nakatayo si Ruel sa gilid ng bakuran, nakatitig sa lumang punong dati niyang kinalakihan. Tahimik, pero hindi walang laman. May mga tunog na hindi marinig ng iba, ngunit malinaw sa kanya. Isang mahinang tugtog mula sa lumang radyo ng kapitbahay, yung tipong medyo sabog ang tunog. At minsan, nawawala ang signal. Pero sapat para bumalik ang alaala. Napapikit si Ruel. At sa isang iglap, parang may bumukas na pinto sa kanyang isipan. Isang pintong matagal nang nakasara. At mula roon, unti-unting sumilip ang nakaraan. Mainit ang hangin, pero may halong amoy ng lupa. At bagong dilig na halaman. May maririnig na tawanan. Masaya. Walang iniisip. At doon, nakita niya ang sarili. Batang-bata, pawis na pawis, at may bakas ng alikabok sa tuhod. Si Ruel. Sa dekada 90, Ruel, bilis na. May sumigaw. Isang boses na matagal na niyang hindi narinig. Pamilyar. Pero halos nalimutan na. Dahan-dahan siyang lumingon. At nakita ang mga mukha. Mga kaibigan na dati araw-araw niyang kasama. May hawak na lata. May iba naman ay nakahanda ng tumakbo. Tumbang preso. Napangiti si Ruel. Habang pinagmamasdan ang eksena, hindi niya namalayang. Kasama na rin pala siya sa alaala. Nakatayo sa gitna. Hawak ang tsinelas. Handang tumira. Isang simpleng laro. Pero puno ng sigla. At sa bawat hampas, sa bawat takbo, sa bawat sigaw, naroon ang saya na hindi kailanman nabibili. Biglang lumakas ang hangin at ang mga dahon ay tila mas mabilis nang sumayaw. Parang gustong sabayan ang tibok ng kanyang puso. Napansin ni Ruel na hindi lang pala alaala ang bumabalik. Pati ang pakiramdam, yung saya, yung gaan, yung pagiging walang iniintinding problema. Sandali, parang totoo ulit ang lahat. Parang hindi siya umalis.
Parang hindi lumipas ang panahon. Ngunit isang mahinang kaluskos ang nagbalik sa kanya sa kasalukuyan. Dahan-dahan niyang ibinulat ang mata. Tahimik na ulit. Wala nang tawanan. Wala nang sigawan. Ang natira na lang ay ang hangin at ang lumang puno. Napabuntong hininga si Ruel. Ngunit hindi lungkot ang dala nito, kundi isang kakaibang init. Sa kanyang dibdib, isang paalala na minsan, naging ganoon kasimple ang buhay. Umupo siya sa lumang silya na tila ba matagal nang naghihintay sa kanya. Hinaplos niya ang kahoy. Magaspang pero pamilyar. At sa bawat guhit nito, parang may kwentong nakaukit. Muling humuni ang radyo. At sa pagkakataong ito, mas malinaw, mas malapit, at mas dama. Napangiti si Ruel habang unti-unting bumabalik. Hindi lang ang alaala, kundi ang kabuuan ng kanyang pagkabata. At doon nagsimula ang isang hapon na hindi niya akalaing muli niyang mararanasan. Mainit ang sikat ng araw at ang lupa ay tila kumikislap sa init. Ngunit walang pakialam si Ruel kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa gitna ng maalikabok na kalsada, tawanan, sigawan, at yabangan. Ako na ang taya, sigaw ni June habang inaayos ang lata sa gitna. Tumbang preso, ang paborito nilang laro. Simple, pero puno ng saya. Nakatayo si Ruel, bahagyang nakayuko. Nakatuon ng tingin sa lata. Hawak ang tsinelas. At sa isang iglap, tinira niya ito. Tumilapo ng lata. Takbo. Sigaw ng lahat. Nagkagulo. Nagunahan. Naghahabulan. Ang alikabok ay umangat. At tila sumabay sa saya ng bawat isa. Humahagigik si Ruel. Habang tumatakbo. Walang iniisip. Walang takot. Kahit madapa. Ayos lang. Kahit mapagalitan. Ayos lang. Basta ang mahalaga ay ang sandaling iyon. Lumipas ang ilang minuto. Hingal na hingal ang lahat. At isa-isa silang naupo. Sa ilalim ng punong mangga. Mainit pa rin ang hangin. Pero may lilim. At may katahimikan. Paglaki ko, bibili ako ng motor, sabi ni Carlo. Habang nakahiga sa lupa. Ako, pupunta ako sa Maynila. Sabat ni June. Napatingin sila kay Ruel. Ikaw, ano gusto mo? Sandaling natahimik si Ruel. At dahan-dahan siyang ngumiti. Gusto ko lang makatulong sa nanay ko. Tahimik, pero totoo. Walang halong biro. Napatingin ang kanyang mga kaibigan. At tumango. Hindi man nila lubos na naintindihan. Ramdam nila na may bigat ang simpleng pangarap na yon. Biglang may narinig silang boses mula sa di kalayuan. Mga matatanda. Nag-uusap. Ang hirap na ng buhay ngayon. Wala na talagang pera. Ewan ko kung paano na tayo. Unti-unting napatahimik si Ruel. Hindi niya maintindihan ng buo. Pero may kung anong gumalaw sa kanyang dibdib. Isang tanong na hindi pa niya kayang sagutin. Napayuko siya at hinawakan ang lupa. Mainit. Pero totoo, parang ang mundo
Sa unang pagkakataon, napansin niya na hindi pala laging laro ang buhay, na may mga bagay na hindi kayang takbuhan. Ngunit bago pa siya tuluyang malunod sa isip, "Hoy, isa pang round," sigaw ni June. At muli, nawala ang bigat, napalitan ng tawanan. Tumayo si Ruel at muling hinawakan ang tsinelas. Handa na ulit sa isa pang laban, sa isa pang hapon na puno ng saya. At kahit hindi pa niya alam na darating ang araw na magbabago ang lahat, sa sandaling iyon ay sapat na ang tumawa, ang tumakbo, at ang maging bata. Sa ilalim ng araw, sa gitna ng kalsada, kasama ang mga kaibigan, sa isang hapon ng dekada 90, sa lilim ng puno, unti-unting humuhupa ang init ng hapon, at ang hangin ay tila mas banayad na ang haplos. Nakahiga si Ruel, nakatingin sa kalangitan, asul, malawak, at parang walang katapusan, habang ang mga dahon ay bahagyang gumagalaw, tila sumasabay sa kanyang paghinga. Tahimik, pero hindi walang laman. Naroon ang pagod, ngunit mas nangingibabaw ang saya. Ang sarap maging bata, no? Mahinang sambit ni Carlo. Walang sumagot, ngunit lahat ay nakangiti. Dahan-dahang umupo si Ruel at sinilip ang kanyang mga paa. May alikabok, may maliit na sugat, ngunit wala siyang pakialam. Sanay na siya. Sanay sa ganitong buhay. Simple. Pero totoo, Ruel. Seryoso. Ano talaga gusto mo paglaki? Tanong ni June. Mas malinaw na ngayon. Mas direkta. Napatingin si Ruel sa malayo. Sa isang maliit na bahay. Yari sa kahoy. Na may bubong na yero. Doon nakatira ang kanyang pamilya. Doon siya bumabangon. At doon din siya bumabalik. Napabuntong hininga siya. Gusto ko makabili ng bisikleta. Sabay tawa ang lahat. Yun lang. Madali lang yan ah. Ngunit hindi natawa si Ruel. Ngumiti lang siya. Tahimik. Dahil para sa kanya, hindi iyon simple. Hindi iyon madali. Sa bawat araw, nakikita niya ang kanyang nanay. Pagod, tahimik, pero patuloy. Sa bawat pawis, sa bawat kilos, naroon ang sakripisyo. At sa murang isip ni Ruel, may isang simpleng pangarap na kahit papaano ay gusto niyang matupad. Hindi para sa sarili lang, kundi para makatulong. Sa maliit niyang paraan, napahawak siya sa lupa at hinigpitan ang kanyang kamao. Parang doon niya kinukuha ang lakas ng loob. Balang araw, magkakaroon din ako. Mahina, pero puno ng paniniwala. Napatingin si Carlo at ngumiti. Pag meron ka na, pahiram ah. Natawa na rin si Ruel. At ang bigat ay bahagyang nawala. Ngunit hindi tuluyang nawala. Dahil sa di kalayuan, naroon pa rin ang mga boses, mga matatanda. Wala nang kita ngayon. Ang taas ng bilihin. Hindi ko na alam kung paano. Unti-unting pumasok ang mga salita. Sa isip ni Ruel, hindi malinaw, pero sapat para magdulot ng kakaibang pakiramdam. Isang halo ng pag-aalala at pag-usisa.
Napayuko siya at napaisip, ganito ba palagi ang mundo? Isang tanong na walang kasagutan sa edad niya. Ngunit bago pa siya tuluyang malunod, isang mahinang tunog, ting, isang barya, gumulong sa lupa. Napatingin si Ruel, isang maliit na barya, bahagyang kumikislap sa liwanag. Uy, pera! Sigaw ni June. Ngunit hindi gumalaw si Ruel. Nakatingin lang sa maliit na bagay na biglang naging napakahalaga. Dahan-dahan niya itong pinulot at pinagmasdan, magaan. Pero parang may bigat, parang may kwento, parang may pangako. Sa'yo na yan, sabi ni Carlo. Wala namang may-ari eh. Napatingin si Ruel sa kanila. At muling tumingin sa barya. Isang simpleng bagay. Pero sa kanyang isipan, ito ay simula. Simula ng pag-iipon. Simula ng paglapit. Sa kanyang munting pangarap, inilagay niya ito sa kanyang bulsa. Maingat. Parang ayaw niyang mawala. Parang ayaw niyang masayang. At sa sandaling iyon, may nabuo sa kanyang puso. Isang tahimik na pangako na kahit gaano katagal, kahit gaano kahirap, hindi siya titigil. Unti-unting tumayo si Ruel at tumingin muli sa kanyang mga kaibigan. Ngumiti. Mas malinaw na ngayon. Mas buo. Laro ulit tayo, sabi niya. At muli, bumalik ang sigla, ang tawanan, ang ingay. Ngunit sa likod ng lahat, may isang batang tahimik na nangangarap. Sa ilalim ng araw, sa gitna ng alikabok, sa isang hapon ng dekada 90, tahimik ang paligid. Parang may hinihintay. Ang hangin ay bahagyang humina at ang araw ay unti-unting lumulubog. Nagiging kulay ginto. Ang buong paligid, nakatayo si Ruel. May hawak pa ring tsinelas. Ngunit iba na ang pakiramdam. Hindi na kasing gaan. Hindi na kasing simple. Last round. Sigaw ni June. Ngunit tila mas mahina. Kumpara kanina, nakatayo si Ruel sa gitna. Sa tabi ng lata. At sa kanyang bulsa. Naroon ang barya. Tahimik. Pero ramdam. Parang nagpapaalala. Parang may hinihintay. Huminga siya ng malalim. At inihanda ang sarili. Ngunit bago pa man siya makatira, may isang sigaw. Hoy, sino kumuha nito? Napalingon ng lahat. Isang matandang lalaki. May hawak na maliit na supot. Mukhang galit. Mukhang nagmamadali. Nawala yung pera ko. Tahimik. Biglang tumigil ang lahat. Parang may nag-freeze. Walang gumagalaw. Walang nagsasalita. Unti-unting bumilis ang tibok ng puso ni Ruel. Hindi niya alam kung bakit. Ngunit parang may mali. Parang may koneksyon. Sa kanyang bulsa. Napahawak siya rito. Mahigpit. Ramdam niya ang barya. Maliit. Pero biglang naging mabigat. May nakita ba kayong barya? Tanong ng matanda. Mas malakas. Mas madiin. Nagtingin na ng mga bata. Walang sumagot. Takot. Pag-aalinlangan. At katahimikan. Napayuko si Ruel. At sa kanyang isipan, nagsimula ang laban. Isang tahimik na laban.
sa pagitan ng gusto at tama. Hindi naman siguro yun. Bulong ng kanyang sarili, isang barya lang naman. Ngunit sa kabilang banda, may boses, mas mahina, pero mas malinaw. Pero hindi sa'yo yun. Napapikit si Ruel. At sa sandaling iyon, naalala niya ang kanyang nanay, ang pagod, ang sakripisyo, at ang simpleng pangarap. Hindi lang para magkaroon, kundi para maging tama. Dahan-dahan niyang inilabas ang barya at hinawakan ito mahigpit. Parang ayaw pakawalan. Pero alam niya, kailangan huminga siya ng malalim at tumayo, lumapit sa matanda. Dahan-dahan. Kuya, eto po ba yun? Mahina, pero malinaw. Napatingin ng matanda. At sandaling natahimik, kinuha ang barya at tiningnan. Oo, eto nga yun. Nag-iba ang tono ng kanyang boses. Hindi na galit, kundi may halong paghinga. Parang nabunutan ng tinik. Salamat, iho. Tahimik. Ngunit sapat. Napangiti si Ruel. Bahagya. Hindi dahil sa papuri, kundi dahil sa pakiramdam na may naitama siya. Na kahit maliit, ay mahalaga. Pagbalik niya sa kanyang mga kaibigan, tahimik pa rin. Ngunit iba na ang tingin nila. Hindi na basta laro. Hindi na basta hapon. May natutunan na hindi kailanman itinuturo sa laro. Unti-unting lumubog ang araw at ang liwanag ay naging mas malambot, mas tahimik, mas malalim. Umupo si Ruel at tumingin sa kalangitan. Ngayon, wala na ang barya, ngunit may kapalit, isang pakiramdam na hindi matutumbasan ng kahit anong bagay. Isang aral na mananatili habang buhay, marahang humihip ang hangin at sa ilalim ng punong mangga, unti-unting napangiti si Ruel. Hindi dahil sa laro, kundi dahil sa kanyang naging desisyon. Sa isang hapon na tahimik, ngunit nagbago sa lahat. Unti-unting lumalalim ang hapon at ang mga anino ay humahaba. Ang init ng araw ay napapalitan ng banayad na lamig at ang ingay na dati punong-puno ng tawanan ay unti-unting humihina. Nakatayo si Ruel sa gitna ng bakuran, tahimik, habang pinagmamasdan ang mga batang naglalaro. Parang dati, ngunit hindi na pareho. May mga mukha na hindi niya kilala. May mga boses na hindi pamilyar. At ang kalsada na minsan niyang tinakbuhan ay tila mas makitid na ngayon, mas tahimik, mas iba. Marahang humihip ang hangin at dala nito ang mga alaala, isa-isa, parang mga pahina na kusang nagbubukas. Si June na palaging maingay, si Carlo na laging may biro, ang mga hapon na walang katapusan, at ang mga pangarap na dati sabay-sabay nilang binuo. Nasaan na kaya sila? Tahimik na tanong na walang sagot. Napangiti si Ruel. Ngunit may halong lungkot, hindi dahil sa nawala, kundi dahil sa nagbago. Unti-unti siyang naglakad sa parehong kalsada.
na dati niyang tinatakbuhan. Ngayon, dahan-dahan, parang binibilang ang bawat hakbang. Sa bawat sulok, may alaala. Sa bawat pader, may kwento. At sa bawat hangin, may piraso ng nakaraan. Napahinto siya. Sa harap ng kanilang bahay, iba na, mas matibay, mas maayos. Ngunit sa kanyang paningin, naroon pa rin ang lumang anyo, ang simpleng tahanan na puno ng sakripisyo at tahimik na pagmamahal. Pumasok siya at naupo sa isang sulok, tahimik, habang pinagmamasdan ang paligid. Napapikit siya at sa kanyang isipan, muling bumalik ang batang si Ruel. Tumatakbo, tumatawa, nangangarap, at sa sandaling iyon, nagtagpo ang nakaraan at ang kasalukuyan. Hindi sila magkalaban, hindi sila magkaiba, kundi bahagi ng iisang kwento ng kanyang buhay. Marahang bumuntong hininga si Ruel at dahan-dahang iminulat ang kanyang mga mata. Tahimik, ngunit buo. Hindi na siya ang batang dati, ngunit hindi rin niya ito iniwan. Dahil sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat pangarap, naroon pa rin ang batang si Ruel na minsang tumakbo sa ilalim ng araw sa isang hapon ng dekada 90. Muling humihip ang hangin. Mas malamig, mas tahimik, at ang araw ay halos tuluyang lumubog. Nag-iiwan ng huling liwanag. Sa kalangitan, nakatayo si Ruel sa ilalim ng punong mangga, ang parehong puno na minsan niyang tinakbuhan, na minsan niyang tinambayan, at ngayon ay muli niyang binalikan. Tahimik, ngunit puno ng alaala. Dahan-dahan siyang umupo sa lumang silya at tumingin sa malayo. May mga batang naglalakad, may mga taong abala, at may mga kwentong patuloy na umiikot. Parang dati, pero hindi na pareho. Napangiti si Ruel, isang ngiti na hindi maingay, ngunit totoo. Hindi niya napansin na ang simpleng hapon ay may dalang napakalalim na alaala. Na ang bawat tawanan, ang bawat takbo, at ang bawat pangarap ay may naiwan sa kanyang pagkatao. Hindi man niya natupad agad ang lahat ng pangarap, ngunit natutunan niya kung paano mangarap at kung paano manatiling totoo sa sarili. Marahang humihip ang hangin at ang mga dahon ay muling sumasayaw, parang bumubulong, parang nagpapaalala na ang nakaraan ay hindi kailanman nawawala, kundi nananatili sa bawat alaala, sa bawat damdamin, at sa bawat tahimik na sandali. Dahan-dahang pumikit si Ruel at sa kanyang puso may kapayapaan, isang tahimik na kapayapaan na hindi kailangang ipaliwanag, na hindi kailangang ipakita. Dahil sapat na maramdaman at sa ilalim ng punong mangga sa huling liwanag ng hapon, unti-unting napangiti si Ruel. Hindi dahil sa nakaraan, kundi dahil sa lahat
ng kanyang pinagdaanan at sa lahat ng kanyang natutunan sa isang simpleng hapon ng dekada 90, marahang humihip ang hangin at ang gabi ay tuluyan ng nananahimik. Ang mga alaala ay unti-unting lumalayo, parang alon na dahan-dahang humuhupa. At ikaw, narito, tahimik, payapa, walang bigat, walang alalahanin. Ang kwento ay nananatili, ngunit hindi na kailangang isipin dahil sapat na ito'y iyong naramdaman, isang malalim na hinga at marahang ilabas. Hayaan mong dalhin ka ng katahimikan sa isang mahimbing at payapang tulog. At habang ang gabi ay patuloy na yumayakap, unti-unting lulubog ang iyong diwa sa isang mundo na walang ingay, walang takot, kundi puro kapayapaan. Magpahinga ka at matulog ng mahimbing sa ilalim ng tahimik na langit. Magandang gabi.